corruption. Corruption, dili tinatanong kay si Bong, yung conversion from one of agriculture to commercial ata, took them 2 years to process it. Nung sabi ko na tanungin mo, in 4 days time lumabas yung ano. So kung nakikinig sila ngayon dyan sa conversion office ng DAR, better prepare because you're fired. Kung hindi kayo kasuhan ko kayo. Pag hindi pa kayo natakot sa kaso, patayin ko na lang kayo. Ganon rin patiisin mo ako. Para mo akong ginagago kasi. You know, you take me as a stupid idiot. Mga warning ako ng warning na ganon. Tapos you do it again and again. Okay.